sa ating lahat uh, na narito po sa ating Zoom and sa mga na, nasa FB po sa aking mga kasamahan ng mga leader sa SNPP maligayang uh, panonood po sa inyong lahat. At ayun po. Ah uh, tama po ba ang ito itong ating uh, IE3 is uh, February 2017 to February 2018 ano po uh, based po doon sa uh, sa binanggit ko kanina ni Sir Mike. So Uh, sa nakita ko po dito sa ating ano sa ating uh, uh, impact evaluation na ito um yung mga observation po ni Sir Mike ay ay uh, agree na meron po mga ganit mga ganito po talaga ang uh, observation at uh, tama rin po na ito po ay nagbabari sa different context kung paano po ito nagkakaroon ng impact sa bawat pamilya ng 4-piece at sa bawat pamilya rin po ng mga non-4-piece. So doon po sa mga 4-piece beneficiary uh, regarding po doon sa education, uh, sa, kanina po sa mga observation, napakarami po, po kasing nailista based po doon sa ano sa sa report ni Sir Mike at siguro uh, akin na lang pong i-discuss yung aking pong mga uh, nakita po na iba pong mga uh, uh, dapat tutukan. So yung pong uh, impact po sa education uh, naglilid po talaga ito sa mas maayos na resources in the future. Uh, at nakita natin uh, uh, na yung ano yung uh, pagkakaroon ng uh, Uh, mas maayos na edukasyon doon sa mga 4 piece dahil nga po uh, ito po ay mga kondisyon na kailangan pong tuparin uh, under po sa program. So doon po sa mga conditionalities nito, na nangunguna po ang ang edukasyon sapagkat uh, alam po nat alam po namin at sa pagtingin po ng mga 4 piece beneficiary ay ang edukasyon po ay mahalaga po talaga para po talaga makatawid sa kahirapan. Meron din po observation na Uh, parang um, nagkakaroon po ito doon ng, ng negative impact doon sa mga uh, non-monitored children. Dahil po, uh, dahil nga po siguro sa condition it, conditionalities ito sa program, uh, na, na, mas nabibigyan po ng prioritization yung mga monitored child. Pero uh, based din po doon sa amin pong mga pag-survey, meron po rin kasi kami nga uh, nagawang survey uh, sa aming datos na pinapakita rin po doon na meron din po itong malaking impact doon sa mga non-monitored children dahil uh, like for example yung sa akin uh, po bilang uh, ako po ay may kolehi yung anak before uh, yung grant po ng education ay na mas na ipa-priority po no doon sa aking college student para po uh, masustentuhan yung kanyang pangangailangan sa eskwelahan. Pero hindi po ito nangangahulugan na magsasuffer po yung pangangailangan ng mga, monitor, mga monitored child na dalawa ko pang anak para po hindi po sila makapasok sa eskwelahan. At yung mga yung uh, dahil conditionalities pa rin po ang attendance sa ano sa eskwelahan ng mga bata, kaya po uh, ang good po talaga rito ang kahit malayo po ang mga eskwelahan ng mga 4 piece ay talaga pong uh, sinisecure na nakakapasok po ang mga bata dahil alam naman po natin na ang kondisyon ay uh, hindi po makakakuha ng grant kung hindi po makakapasok uh, ng uh, ng 85% ang mga batang nasa 4P uh, monitor uh, mga monitor child under 4 piece program sa health naman po, ah uh, nakita ko po at naobserbahan ko, meron po talaga that, meron po talaga before uh, pre -pand uh, before pandemic po, may mga prioritization sa uh, sa mga for peace beneficiary. So as I observe po sa aking community, ah uh, meron pong uh, mga particular na araw kung saan ah uh, uh, meron pong weighing Meron pong pag-check up doon sa mga kabataang nasa 4Ps at at the same time sa mga eskwelahan naman po ay binibigay po ang kanilang regular uh, every six months na deworming. Kung kaya nagkakaroon po talaga ng maayos na impact yung uh, pag-access ng mga 4Ps beneficiary sa health. Ang uh, ang medyo uh, challenging lang po rito ay sa oras ng pagkakasakit uh, ng mga 4Ps uh, beneficiary Uh, meron po talagang access na hindi po nakukuha kaagad dahil nga um, medyo wala si doktor at absent ang ating mga uh, mga doktor sa health facilities ay sa araw na 'yon ay eh, kailangan ng check-up dahil may sakit. Ay uh, kailangan eh, hindi po talaga na avail yung access ng uh, pagpapa-check up sa mga uh, barangay health unit. So ito po yung challenging na meron at uh, na meron at hindi po uh, parang nahihirapang i-address ang ating mga, ano, lokal. At meron din po dito sa, ah, uh, meron pa po akong na notes, yung pong, uh, relationship between, sa distance to school, at saka yung, ah, yun, banggit ko naman na po kanina, yung school attendance na sa mga 4 mahalaga po talaga na makapasok 85%. Tapos, ah, uh, yung pagka pagkagusto ng mga for peace beneficiary na uh, pag ng pagpasok sa school ay napakahalaga po talaga kaya uh, nakita ko po doon sa observation uh, based po doon sa sa observation na yung impact ng uh, education uh, dahil yung condition ay talagang tinutupad ng mga four piece beneficiary na makapa, makapasok sa ano sa eskwelahan ang mga batang uh, monitored child, monitor under monitoring. Ah, uh, marami po ano eh, marami po talagang uh, contest, uh, context na nagbabari at iba-iba po ang impact ah uh, ng ano ng four piece program sa bawat pamilya ng household dahil una po malaki po ang impact nito sa uh, future ng bawat pamilya Uh, sa kanilang magiging resources in the future at pangalawa iba rin po ang impact noong uh, health sa mga pamilya ng four piece in the future dahil naaabil nga po yung health uh, health facility health a uh, health programs at iba pa pong mga uh, other services sa, sa health at meron din po uh, meron po kasing mga iba pang programa na na-avail din po ang mga four piece beneficiary na uh, makuha ito ng mga ano ng mga Pantawid member kaya po yung uh, yung uh, yung impact po ng programa ay nakita po natin na mataas po ang rate uh, before pandemic at uh, siguro uh, sa pagdating po ng ano ng wave 4 ng impact evaluation makikita rin po natin kung gaano po kalaki yung uh, na-face na challenges ng program mula po doon sa mga ah uh, pantawid uh, programs at yung grants po kasi na natatanggap ng ano ng mga for peace beneficiary ah uh, kung pag-uusapan po yung grants eh talaga po nga uh, napapakinabangan po ito ng buong pamilya hindi lamang po ng monitor monitored child uh, na nagpumapasok sa school kasi uh, syempre bilang uh, bilang mahirap yung mga grants po na tinatanggap ng mga pantawid member ay talaga pong uh, dinadivert pa nga po yan sa iba pa pong pangangailangan pero ang amin po uh, ang amin po nga uh, sinisecure ay talaga pong makapag-aral yung mga bata na hindi po nagsasuffer yung kanilang uh, uh, pamasahe, pambayad sa eskwelahan. At gayon din po sa health, ah uh, talaga po nga uh, sinisecure din natin na meron pong maayos na pagkain sa hapag ang ating mga ang aming mga kabataan, ang aming mga anak para po dahil nga po dapat uh, meron kang uh, good tummy para po pagpasok mo sa school ay meron ka namang good minds. So yun po yung uh, yun po talaga ang aming mga pinakaimportante na uh, sinusunod mula sa programa. Marami marami pong nagiging benefits din kasi ang program. So yung uh, yung uh, yung pag employo dahil nga sa programa hindi lamang naman po uh, hindi lamang naman po naka din sa mga batang nasa 0 to uh, 18 years old yung program. Because meron din po kami mga ano mga iba pang mga program na uh, dito naman po ang ati ang amin pong mga mga parents, Katulad po ng FDS, sa Family Development Session, dito rin po ay talagang natuturuan ng pagiging maayos na uh, pagiging magulang ang mga magulang ng mga four piece dahil malaki po ang impact ng Family Development Session para sa mga four uh, mga four piece family at uh, sabi nga uh, uh, marami pong uh, Uh, marami pong mga basher no sa 4 pero nakita naman natin na uh, marami po talagang umaayos ang kondisyon at kalalagayan ng pamilya uh, bago pa po nag-pandemic uh, dahil po sa programa at siyempre, uh, yung yung uh, family development session na ito malaking tulong din po sa mga kabataan dahil may mga session po kung saan uh, sila po ay natuturuan din kung papaano po maging mabuting uh, uh, beneficiary ng programa. At sa ano sa programa din po, uh, meron po din mga capability trainings at uh, mga iba ba pong mga programa na nag -e equip sa isang pamilya para po mas mabilis yung pag ano pag exit o pag graduate sa program. So ako nga ako nga po lagi kong pinagmamalaki na ako po ay produkto ng mga skills training at capability training ng 4 piece program at talaga pong inavail ko yan noon nung ako po ay uh, nasa programa pa ah uh, ako po ngayon nga pala ay uh, voluntary wave na po sa program. Kaya po nagsiserve po uh, ako sa aming organization bilang Board of Trustees sa kasalukuyan na dati pong Pangulo uh, ng SNPP. At dahil po ako ay na-equip at na-capacitate ng programa at kasama po dyan, sa aking kasama po ang aking buong pamilya, ang aking mga anak na na-equip at na-capacitate, ay talaga pong naisabuhay namin na ang 4P program ay malaking tulong para po uh, maka makatawid sa kahirapan. Ang pagkat ng intergenerational uh, intergenerational uh, na ano na uh, poverty ay talagang uh, bilang uh, bilang advocates po ng program, talaga pong lagi namin kinukuwento sa aming mga orientation na dapat uh, ang mithiin namin ay paano kami makakatawid sa kahirapan sa tulong ng programang ito so nakita po natin meron lamang pong 7 taon na mananatili ang mga beneficiary sa 4 peace program so dito po maganda po itong mga intervention program na meron po ang ating uh, pamahalaan ang especially the DSWD at ito po mga katawang na agency na ito ay talaga pong magtulong tulong yung convergence nga na sinasabi para po uh, mas maging maganda ang impact ng paggraduate graduate ng ating mga kaporpis ka, -ka uh, bago po sila graduate ay talagang masig masigurado na hindi na po sila babalik o magbabackslide sa kahirapan dahil uh, sila po ay natulungan through convergence ng mga intervention program. So sa nakikita ko po uh, itong mga observation na ito ay uh, uh ma ano po siya uh, parang uh, katanggap-tanggap naman po uh, kung sa pag-uusapan ay sa panahon ng 2017 and 20, eh, 2018 po uh, Ngayon po ay napakalaki po talaga ng pagkakaiba ng na naging impact ng 4 piece dahil nga po uh, bunsod ng uh, ano ng uh, pandemya at, uh, uh, at dinagdagan pa ngayon ng ano ng ating uh, Uh, inflation. So marami po kaming mga ginawang uh, mga ginawa pong mga uh pakikipagtulungan para po ma-improve din yung program. Nar Nariyan po nag, -nag, nag monitor po kami ng health uh, ang tawag po ayan uh, po ay sa pakikipagtulungan ng Gwatch ng Government Watch at talaga pong binonitor din namin yung mga health facilities, Barangay Health Unit, yung mga mental health uh, center at uh mula po diyan sa tatlong area na binigay po sa amin na minonitor ang SNPP, yung Samar, Leyte, and Cebu, ay nakita po namin na malaki po talaga yung kakulangan sa ano sa ating health facilities, lalong-lalo na pagda pagdating po sa mga medicine, yung uh, yung uh, yung mga mga equipment na ginagamit po para po talagang mas mapaganda ang pag-access sa sa health. So through GWatch po ay nakita po namin na marami pong dapat i-improve at napakarami pong recommendation at uh, kabilang na po dyan yung uh, mapataas po ang uh, ating budget for health. Pangalawa po meron din po kami mga initiative na tulong para po sa aming mga beneficiary na sa kasat nakaraan po ay nagkaroon po kami ng malaking problema. Ito po yung cleansing na listing ng four piece wherein na uh, uh, hindi po ma hindi po katanggap-tanggap yung pagano po no pag exit dahil biglaan dahil nangyari nga po ang pag-assess ay before pandemic so hindi po na consider yung uh, pandemya at yung inflation na napakalaking bahagi o napakalaking factor kung bakit po may mga nagbackslide na aming pong mga beneficiary Ngunit sa tulong po ng aming organization, kami po ay naglabi sa ating mga uh, mambabatas at nakakuha po kami ng mga champions. Uh, Diyan po ay uh, nailabi natin na magkaroon muna ng moratorium at pansamantala po nilang itigil ang pagpag-graduate uh, dahil tignan muna at i-assess kung gaano po uh, i-assess ang totoong kalagayan ng ating mga ka-beneficiary bago po sila tuluyang i- ipa-exit o ipag-graduate sa program. At, at napakabuti po ng Panginoon dahil sa ano sa ginawa po nating paglalabi at kami po ay nag-data gathering at kami po ay gumawa rin ng sarili naming reassessment sa tulong pa rin po ng Jiwatchan at kami po ay uh, ah uh, nakapaglabi na magkaroon po ng moratorium. So, nung nagkaroon po ng moratorium ay nagkaroon ng reassessment at nagnabalik po o reverted from the program po ang halos isang milyon na hindi pa naman talaga dapat makagraduate at dapat tignan pa kung ano po talaga yung kalalagayan nila. At ang sabi nga namin, yung mga intervention program ay mahalaga po ito na na, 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 na bibigay sa mga beneficiary habang sila ay nasa programa. Nakatulad ko po noon, habang ako ay nasa programa, na yan po ako ng intervention program sa pamamagitan ng mga skills training at capability trainings, kaya po ako ay naging mas matatag at naging mas malakas uh, pagkakataon na ako po ay nakatulong sa resources ng aking pamilya. At yun po, uh, pangalawa po pangatlo pong tulong namin, syempre yung uh, aming pong patuloy na pakikipag-usap at pakikipag-dialogo sa ating pamahalaan at lalong-lalo na sa DSWD tungkol po sa mga delays of payout at uh, ma -ano naman po ang ating ahensya na kami po ay tinutugunan sa aming mga sa aming mga issue at mga ano mga usapin tungkol sa corpus. Ganun din po ang ating mga mambabatas at sa kasalukuyan po ay talaga nagpapasalamat kami sa ating mga policy maker dahil patuloy po nilang tinitignan kung ano po ang ano, kung ano po ang kanilang uh, magandang dapat gawin para sa pagsasaayos ng implementation. Sa so, huli po, dapat po uh, mas ma mas mapaayos talaga ang ating grievance redress system ng DSWD. Pangalawa ay mas mapaigting ang implementasyon na matignan ito ng maayos at uh, syempre nakasalalay po sa magandang implementation ng programa kung paano po mas magiging maganda ang pagpapa pagpapatupad at pagpapatakbo ng core piece program.